Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Ano, mahorag ka? Catch Uragon Basketball League on Uragon Sports TV. Liga ng mga Kampiyon! The place, the players, and the passion. This is your front row seat to sports action that never stops. I am Shula Marzai Mignano, and this is Sportify. Of the country, the fire of sports burns strong. Filipino athletes endlessly chase greatness, and here in the heart of Bicol, one name stands out: the Naga College Foundations. Good day, Sportizens! Welcome to the pilot episode of our special Sportify series, taking you inside the Tiger's Den, where champions are made. NCF isn't just a hub for affordable and quality education. It's a powerhouse of athletic excellence with 22 sports program. NCF stands as one of Bicol's elite institutions in sports development. Today, we're kicking things off by spotlighting 3 standout teams that have been making serious noise on the national stage: the billiards team, the weightlifting, and the archery team, all driven by precision, power, and perseverance. First up is the NCF Billiards team. These Q artists have earned medals left and right, including a historic run at the National Plisaa Games in Tuguegarao City this April. And behind their success, none other than Coach Ronald Cayetano, the heart and mind guiding them to victory. So let's meet Coach Ronald and his amazing athletes and hear their stories of sacrifice, passion, and pride as they carry the NCF flag to greater heights. Let's get started with our interview. So magandang umaga po, Coach Ronald. We have with us the head coach of the billiards team. So Coach, gusto ko lang malaman kung kamusta naman ang nararamdaman ninyo today here sa aming show na Sportify. First, nabigla kasi wala kami experience sa mga ganito. Fast more on focus kami sa disiplina sa buhay, sa sports, sa studies. I see. So napakahirap naman talaga na i-manage lahat ng bagay all at once. So we are very grateful. It's the first time in everything. We take it as learning experience para malaman namin dito. Okay, maraming salamat, Coach Ronald.
And I am also very curious kung paano tayo napunta sa sports na billiards since napakadaming sports na available na pwede nating pag-practicean or pwedeng explore. So, Coach, bakit po billiards yung napili ninyo? Hindi ko rin alam eh. Basta parang calling na lang. Parang tinatawag kami na pumunta sa bilyaran and then, ayun na, ini-enjoy mo na yung game. And then, naging to the next level na pumasok sa school. And then, ito pala, may mga competition like provincial, regional, and national. So, every game namin, tinitake namin as challenge na parang sa buhay lang, laban lang, din ganyan. I see. How about sa inyo naman, Coach Ronald? You mentioned na you started playing. How old were you po nung na-discover niyo yung sports na billiards? Actually, dami kong sports na tig-try din. Basketball, swimming, chess. Pero doon pala akong mag-excel sa billiards na hindi ko rin in-expect na doon. Alam ko lang, laro lang ako ng laro lang. And then, nag-turn out na lang, ay, magaling na pala ako, marunong na pala ako. Tapos, ayun, nasa level na pala ako ng competitive level ng game na to. Wow, that's actually an amazing story, Coach. Kasi never mo naman talagang malalaman na magaling ka sa isang bagay kung hindi mo susubukan. But let's talk about our players over here. So maybe some of you would like to share kung paano kayo napadpad sa sports na billiards? Nagpadpad po ako sa sports na billiard dahil po sa papa ko. Parang siya po yung nag-inspire po sa akin na maglaro po ako ng billiard kasi nakita niya po ako ng potential po. Yan po. Tapos, yan po, nag-start po ako since grade 8 po. Naglaro po ako. First time ko po nun, sumabak po ako na palarong Bicol po. And nag-gold po ako. Gold po, 8 and 9 po. Tapos yan po, hanggang sa sunod-sunod na po yung achievements ko po since grade 8 hanggang ngayon pong college po. Wow! So, kamusta naman yung mga na-experience mo? Are you enjoying it so far? Or is it stressful para sa'yo? Hindi naman po masyadong stress. Parang, hindi naman masyadong stress po. Kasi parang ito na po yung stress reliever ko po. Like pag stress po ako, maglalaro po akong billiard kasi yun po yung happiness ko po. Ganun po. Wow! How about our other athletes naman? I would like to know yung story ninyo. Paano kayo napadpad sa sports? Napadpad po ako sa sports na billiards dahil po kay Coach Ronald. Siya po kasi ay parang naging idol ko po nung bata pa po ako. Yan. Okay. How about our other? Hindi ko po sa sa billiards is madami pong struggle since ang kalaban ko po is hindi yung competition, kundi yung family ko po. Kasi dati po talaga is hindi ako pinapasali sa billiards kasi yung perspective po nila sa billiards is parang iba po, na parang minamaliit nila yung billiards kasi wala po silang idea kung ano po talaga yung billiards. Hanggang sa pinurso ko po talaga na kakayanin ko at papakita ko po na meron po akong mapapala sa larong billiards. Tapos yun na po, andito na po. I see. That's also a great story. How about Miss? Nag-start po ako mag-billiards, mga 13 years old po kasi po bumili ng billiard table po yung papa ko. Tapos, lang po, naengganyo lang po ako maglaro hanggang sa nagtuloy-tuloy. Tapos, nung grade 9 po, naglaro na po ako ng first time after pandemic po. Naglaro po ako sa City Meet. Tapos, nanalo po ako ng gold. So, naglaro po ako sa Bicol Meet. Then, after po nun, parang enjoy lang po. Tapos, after, lumipat po ako sa NCF para po mag-improve pa. Tapos, hanggang sa makarating po ako dito sa Presa. Oh, wow. Actually, now na narinig na natin yung stories ng ating athletes, let's also ask our assistant coaches over here. So, paano po kayo nagkaroon ng interest? Si Sir, okay na. So, how about our athletes? Athletes also? Wow, okay. Can you share with our viewers paano tayo nagkaroon ng interest sa sports? Nagsimula po ako 8 years old kasi may sarili kaming bilyaran. So, nakakapaglaro po ako noon madaling araw. Kasi kapag tanghali, gabi, merong naglalaro.
So ang ginagawa ko na lang po, gumigising ako ng umaga, tapos doon ako maglalaro, madaling araw. Ngayon po, nung nakitaan ako ng potensyal ng lolo ko, sinali ako sa Batang Pinoy Year 2011. 2014 po pala, ano pa lang po ako noon, 11 years old. Tapos po, ang kasali doon, buong Luzon. Doon sa buong Luzon na yon, naging top 4 po ako. Tapos hanggang sa nakarating na po ako ng Prisaa. At narating ko na rin po itong kung nasaan ako ngayon. At dahil po sa billiard, nakakuha po ako ng opportunity na maging varsity sa NCF. At yun po yung nagpapaaral sa akin. Wow, that's also very inspiring. How about our last athlete sa likod? Nag-start po ako mag-billiards during pandemic. Kasi wala po nung ibang libangan tapos na-introduce po sa akin yung billiards. Tapos halos araw-araw po ako naglalaro noon. Tapos pag college ko po, sabi sa akin ni Joy, try out ka sa NCF, ganyan. Tapos yun po, nag-click, nakuha ako ni Sir Ronald. So hanggang ngayon po, naglalaro na ako. Wow. Well, maraming salamat sa ating athletes for answering that. But, Coach Ronald, like sinabi kanina ng isa sa inyong athletes, there is this perception about billiards na napaka-negative. So, ano po sa tingin nyo or ano yung opinion nyo about other people's perceptions regarding this sport? Kasi yung iba, yung tingin nila sa billiards, parang laro ng pangtambay. Kasi hindi nila alam yung passion talaga yung billiards. Pero kung titingnan mo yung positive side ng billiards talaga, like mga idol natin dito sa billiards, sila Efrem Bata, lalo na ngayon sila Johan Chua, sila Carlo Biado. Yung billiards kasi ngayon, ano to nagdo-dominate tayo, lalong-lalo na yung Pilipinas. So far, ang Philippines, number 1 tayo pagdating sa billiards. Pag sinabing mga world international competition, yung Pilipinas, hindi siya basta participants. Kumbaga, competitive po. Asahan mo laging papasok yan sa semis, finals. Lalo lang ngayon ginanap sa Indonesia, mga kasama namin sa pag naglalaro ng mga national tournament kasi isa ako sa mga tournament organizer dito sa buong Bicol. Ngayon, back-to-back si Kyle Amoroto, ano pa lang siya, 19 years old. Ayan, world tournament po. Wow, at 19, Coach Yes. Ronald. Meron din maraming mga icon, mga galing mag-billiard, lalo si AJ Manas, the age of 17. Nag-world champion siya under 18. From Philippines po siya. So, yung mga bata ngayon, maraming na-inspire talaga as in, nag-boom talaga yung billiard. So, yung pananaw ng billiards ngayon, medyo naiba na. Kasi dati, parang tambay lang. Ngayon talaga, lalong-lalo na yung NCF, as in, maraming, yung suporta nila, 100%. When it comes to scholarship, guidance, lahat, disiplina, andyan sila para tumulong sa atin. So maraming salamat sa NCF, lalong-lalo na kay Sir Mario, sa ating VP for Culture and Sports, si Ma'am Nelda Olaso, and our sports coordinator, Mr. Roel Bing Rosales, na laging nagsusuporta sa amin. Kahit medyo mahirap din talaga sa amin, struggle kasi wala kaming equipment, bilyaran dito. Ano bang nag-ano sa atin dito guys para makarating tayo sa level na to? Siguro as a team, na-build up namin yung team building namin, yung passion namin, yung tiwala, lahat. Ayan. Yeah, so sa tingin ko, Coach Ronald, it's very important para sa isang team na magkaroon ng chemistry and manage to trust each other despite the most difficult challenges. So let's talk about naman sa experience ng ating athlete. So my question is, what do you love most about being a part of the NCF Billiards team? What I love the most po being part of the NCF Billiard team po is the bond we share together po. We are not just teammates po, we're like family po, and we're open to each other po. Like every game that we are together po, masasaya po kami kasi magkakasama po kami. And then po, we always support each other po. Yun po. Yung pagsasama-sama po talaga namin kasi iba po yung saya na nakukuha mo kapag kasama yung team at sa kaibigan. Mas masaya po at super solid yung pagsasamahan namin. Lalo na nung nasa Tugigaraw po kami. Wow, that's fantastic. Well, do you have a favorite moment from your Tugigaraw trip? Nung ano po,
Siguro nung game day na po, nung naglalaro po ako, kahit naglalaro po ako nung nakikita ko po yung support nila yun, and nafe-feel ko po yung trust nila na kaya ko to at maaabot ko kung anong goal ko sa tournament na yun. Hanggang sa nakuha ko yung medal na kahit po nag-silver is masaya din naman po. So despite the challenges, Coach, grabe yung suporta ng ating NCF community, ano? So regarding that, ano naman po yung klase ng suporta in terms of not just financial, not just emotional support, ano pang klase ng suporta yung na-receive natin from NCF na maging mas better yung ating team sa pagdating sa billiards? Pagdating naman po dyan pagdating naman po sa support na galing sa NCF is yung pagbibigay nila ng moral support. Pinapataas po nila yung moral ng bawat player ng NCF. Kaya yung mga player mas pinagsisikapan na manalo. At pagdating naman po sa financial, hindi po kami nabibitin. Talagang suportado kami ng NCF. Lahat ng atleta. Wow, that's great. Well then, pagdating sa mga competitions, Coach, we don't always win. We don't always achieve our goals. So, paano niyo nahahandle yung moments na hindi niyo na-achieve yung goal ninyo? Or do you feel sad about specific losses? Or how do you feel pag nananalo kayo and natatalo kayo? Ano yung pakiramdam niyo? So, pag naglalaro po kami, laban lang talaga. Iniisip po namin yung mga pinaghirapan namin sa araw-araw na training. Siyempre, pag nananalo po kami, masayang-masaya po talaga kami. Pero pag natatalo po, ganun din. As in, bawi na lang. Siyempre, medyo masakit, pero okay lang, babawi na lang kami. I see. So, paano naman ikaw, paano mo nahahandle yung defeat or yung sadness na na-encounter mo pag natatalo ka? Do you do some sort of routine? Like, for example, tumatakbo ka ba so you can release your stress? What do you usually do? Pag natatalo po ako, naglalaro ulit ako eh. Practice lang talaga. Tapos inuulit ko yung kung ano yung mga pagkakamali ko para next time, alam ko na gagawin. Okay, so that's a really great way also para malaman mo kung ano ba yung areas of improvement po pagdating sa ginagawa mong sport. So, Coach Ronald, I would like to ask you po personally, what were some challenges you faced on your journey to success in billiards? And paano niyo siya na-overcome? Po sa challenges na kinakaharap namin as a billiard player is yung pagmamanage po ng time namin as a student athlete po. Kasi hindi po basta-basta yung training na kinakaharap namin. Almost 3 to 4 hours po dapat nagtitraining para maging consistent pa din po yung magiging laro mo during a tournament. Kaya po, gumawa po kami or ako po ng sariling routine na unahin po natin ang school. And after the school po, pwede naman na po mag-practice, lalo na po pag vacant ka. Kasi nag-aaral ka po para makapaglaro at naglalaro ka rin po para makapag-aral. Okay, maraming salamat for that. So now, I would like to ask our athletes again kung how has being part of NCF sports program helped you grow both in sport and as a person? For me, being part of NCF sports program po, nakakatulong po siya para ma-boost ang confidence mo and to develop life skills po para mas magampanan pa ang mga bagay-bagay katulad ng pag-aaral at pagiging athlete. Okay, that's fantastic. So, pwede ko pa matanong if what grade are you in? Are you in college or are you in high school right now? Incoming grade 12. Oh, incoming grade 12, I see. So, as an incoming grade 12, ano naman yung routine mo? Let's say, do you study in the morning and do you practice after school? What's your normal routine na involved na yung training mo? As a student athlete po,
pag may time lang po magpa-practice. Kasi po, afternoon po yung klase ko before, nung grade 11. So, after class po, pwede naman na pong mag-practice mga 1 to 2 hours, ganyan po. Tapos, diretso uwi na lang po para gumawa ng homework kinaumagahan po. I see. Maraming salamat for that. And also, Coach Ronald, as we all experienced the pandemic last 2019, so paano niyo po na-manage yung ating varsity team during that time? Pandemic, wala pa yung billiard sa school. Pero nag-a-apply na kami. And then sabi ni Dr. Olason, Ma'am Olason, na after pandemic na lang, mag-build na tayo ng billiard sa school. So, bago after ng pandemic na, nag-i-scout na ako ng mga players kung sino yung mga pwedeng ipasok sa school. Siyempre, offeran mo ng good offer. Ganun naman talaga sa sports, kahit saan naman, lalong-lalo na sa Manila. So, iyan mo sila, enlighten kung ano ba para pumasok dito sa school. Anong offer mo? Good scholarship, good team, guidance. Yes, kasi actually, I'm very surprised na NCF managed to have a billiards varsity team kasi like I mentioned earlier, medyo hindi siya sikat back then. I mean, sikat na din naman siya, pero pangit yung perception ng tao towards the sport. But anyways, let's talk about our institution, Coach Ronald. So, NCF offers 22 sports programs. So, what makes NCF a great place for athletes like our team to develop their skills? So, ang NCF po, they give 22 sports programs. As an athlete po, they give us the opportunity to explore and excel in our chosen sport. With the experienced coaches and top-notch facilities, we receive the personalized training to reach our full potential. So, the environment po, the competitive and supportive environment po of NCF, tig-help po nila kami na mabuild ang teamwork, discipline, and confidence po on and off the field po. That's why NCF is a great place for athletes. Sa 22 sports po na sports dito sa NCF, di ko po din talaga inaasahan na sa dami-daming sports na magiging skill ko is sa billiards po talaga ako natuto ng ganto tapos na i-represent. Maganda po kasi yung naiging epekto ng pagtuturo sa amin ni Coach Ronald, yung pamamaraan po ng pag-training niya sa amin, kaya po mas nagiging malakas kami at mas nade-develop yung skills namin at umi-improve po. Sa 22 sports po dito sa NCF, ang billiards lang po talaga yung nakakuha ng attention ko. Tapos NCF is a great place for sports po kasi nasasuportahan po nila yung mga athletes from moral to financial. Among the 22 sports po talagang billiard na po yung pinakagusto ko po talaga. Tapos, si coach pa po yung kumuha sa akin before po kasi nakita niya po ako ng potential po. Tapos po, sabi niya po kasi, ang NCF daw po ang pinaka-the best sa sports po. Kaya po, tigram po. And madami din po kaming like experience po ay natutunan po. Well, Coach, we have a very wonderful team over here. So, medyo madami-dami din tong students natin dito. So, paano nyo na ma-manage na disiplinahin ng ating mga athletes pag kailangan? Hindi na yung mga bata yan. Alam nila lang kung anong tama sa kamali. Saka sila naman mag-suffer ng consequence kung gagawin nila yung good side or yung bad side ng training nila. Pero at least, kasi normal naman namamali yung mga tao. Pag namamali sila, tinitake nila as opportunity na, ay, mali pala to. So, nag-grow up sila. So, yun. Okay, so for our students out there who want to get into sports, what would you say to encourage them to join NCF's sports program? Sa mga estudyante na
mahilig sa sports, pinapakilala ko pala sa inyo ang NCF Tigers na dito na kayo pumasok dahil mas lalong mag-i-improve and mas lalong magiging competitive kayo as a student athlete. Okay, so I would like to ask this for all of our students to answer. But before that, I want to know from Coach Ronald himself, if can you encourage our students to join NCF sports program? Well, for all the students that are out there, we encourage you to go to NCF Tigers, the homebrew champions, because NCF is more likely known as well-experienced coaches, and it has top-notch facilities, and there is competitive opportunities to help you take you to the next level. So what are you waiting for? Grab your gear and be one of us. Let's go to the home of the champions. Wow, parang gusto ko ulit mag-enroll. How about our athletes naman? If you could say something sa mga ating billiards fanatics or billiards enthusiasts, would you like to say something to them para ma-encourage sila na i-pursue yung sports na to? Medyo nahihiya ang ating billiards team. Sa mga sa mga gustong pumasok at meron mga, kung alam nyo sarili nyo na may potential kayo sa sports, try nyo na mag-try out sa NCF dahil hindi naman maselan sa athlete ang NCF. May skills ka man or willing to learn ka naman is pwedeng-pwede ka dito sa NCF. Lalo na sa billiards team. Very welcoming. At hindi ka lang nila matutulungan na mag-grow, kundi madami pa ding benefits ang mabibigay sa iyo ang NCF. Curious naman ako sa ating team captain kasi she's one of the tawag mo dito. She's one of the persons who knows the team very well, right? Hindi naman po. Okay. Hello po, be one of us po, NCF po. Kapag gusto niyo pong pumasok po sa NCF billiard team po, nandyan po si coach para po tulungan po kayo. Tapos, nag-encourage po si coach na bigyan po kayo ng scholarship para po makapagtapos po kayo sa pag-aaral. And ma-inspire po talaga kayo kasi palagi pong may training and tigdi-discipline din po kami coach. Okay, how about sa ating pretty guys naman sa back? Okay, cover. Encourage ko kayo na sumali sa NCF varsity team kasi hindi lang scholarship ang binibigay namin. Hindi lang scholarship ang binibigay ng NCF, kundi discipline. Ipakita nila sa iyo kung paano manalo sa bawat laban. Yun lang. Sa mga mahilig naman pong mag-sports, subukan nyo pong mag-try out sa NCF kasi hindi lang po kayo matutulungan nito para ma-improve ang inyong skill, kundi matutulungan rin po kayo nito para sa edukasyon. Okay, so maraming salamat sa ating athletes. Okay, so Coach Ronald, would you like to invite our viewers for maybe some future events or leagues ng ating varsity team? Meron. Abangan po natin this coming 2026 ang ating Trisaa and Palarong Pambansa na gaganapin sa NIR. Abangan nyo yung new teams namin. More challenges, more difficulties, pero let me help you to guide and inspire you to the full potential ng sa inyo and teamwork sa atin, sa team event and sa environment. Abangan natin yung Team NCF Billiards ng Naga City. Ayan lang po. Okay, so thank you so much, Coach Ronald. And to
his amazing athletes, your journey is truly inspiring. Your passion and strong support from Naga College Foundation are what champions are made of. And this is just the beginning. Up next, we'll dive into the story of the archery and weightlifting team. Another squad aiming high and hitting their mark. Only here on Sportify. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. And we are back. And of course, kanina nakilala na natin ang NCF Billiards team and learned about their dedication and hard work. Now, we will be interviewing the NCF Archery team, a group of athletes who have demonstrated exceptional precision and commitment in their sport. We're diving into a sport that is all about focus, patience, and precision. Archery, and here at Naga College Foundation, we've got an amazing team of archers who've been making waves, not just here in Bicol, but on the national stage too. In today's special episode of Sportify, let's all welcome Coach Ramir San Isidro and his amazing athletes to the show. So let's start. Before tayo mag-umpisa sa ating interview, I would like to ask our athletes, so kamusta naman kayo? Kamusta ang pakiramdam ninyo? Ito medyo first time, kinakabahan. First time, kinakabahan. How about ang athletes natin? Kamusta naman yung pakiramdam ninyo? Okay naman po. Okay naman. Sobrang kinakabahan po. Oh, sobrang. Bakit ka kinakabahan? Kasi first time ko po sa ganitong sitwasyon. I see. So let's just all be happy and freely as we start our interview. So let's move on sa ating first question. Let's start with your journey. How did you first get involved in archery and what inspired you to pursue this sport? So basically po nag-start po ako ng grade 9 sa alma mater ko, which is San Jose National High School. And yung nag-pursue po talaga sa akin para magpatuloy po dito is yung gusto ko makapag-college. And nag-enroll po ako dito sa Naga College Foundation. Kumuha po ako ng scholarship, pumasok po ako ng sports. And yun po, parang gusto ko sabihin na yung sports na yon, yung scholarship po na yon, is nakatulong po sa akin. At ngayon po ay proud po akong sabihin na gagraduate na po ako. At syempre po yung sa archery, naging passion ko din po yun kasi way back po nung pandemic, parang gusto kong bumawi sa sarili ko kasi inabot po kami ng pandemic. Sabi ko sa sarili ko is, babawian ko po ngayong magka-college na ako. Wow. So advance congratulations to you. Wow, gagraduate na siya. Sigurado na ba? Yes po. Wow, sigurado na. Sana all. But anyways, let's also talk to Coach Ramir over here. Kasi naku-curious ako, Coach, kung paano ka nagkaroon ng interest sa sports na archery? Okay, so nag-start po ako as a player sa archery nung high school. Naging player din ako ng team ng Camarines Sur. Then nakapaglaro din ako ng palarong pambansa and mga national open competition. And then, naging inspirasyon yung archery talaga as ito itong nakapagpatapos sa akin ng pag-aaral as varsity sa isang universidad dito sa Naga. And then, inofera niya ako na maging varsity. Then, nakapagtapos po ako ng pag-klase dahil sa archery. Yun. So, yung archery coach, simula ba nung bata kayo, interesado na kayo dito? Or it so happens lang na pag college nyo or pag high school nyo, nagkaroon kayo ng oportunidad? So yung archery ay nag-start ako nung high school. Na-invite ako nung isang coach namin sa Magaraw, si Sir Herman, na sumali dito sa archery. Wala talaga akong alam sa archery kung ano yun. Baga,
tig-try ko lang kung ano yung archery. Then, tuloy-tuloy, nagkahilig ako hasta hanggang nakarating din ako ng mga national competition. Ayan. Wow, napakaganda ng story ni Coach Ramir. So, it all started with an invite. Paano naman sa ating ibang athletes? Paano kayo nagsimula sa sports or sa larangan ng archery? Nagsimula po ako ng archery because of my parents kasi both sila po is archer. They encouraged me to play this sports. Yan, my father is also served as my coach sa una. Then, yun, nagkikilala sila ni Sir Ramir. Tinulungan kaming lahat na i-pursue talaga kasi ito yung makaka-help sa amin in the future po. Okay. How about our others? I would like to know kasi yung story niyong lahat, kung paano kayo napadpad sa larangan ng archery. So, yung parents niya, they are both archers, right? Yes po. And si ma'am naman, it helped her graduate from university na discovered niya yung pag-college niya. How about the others? Ikaw, paano ka napadpad? Kasi Coach Ramir sa archery. Nung junior high po, dun sa school namin, first time ko nakita ng archer player and nagka-crush ako. Tapos pumasok po ako dun, like nag-try out and hindi ko naman po in-expect na magugustuhan ko yung sports na yun. So, dun po nagpatuloy. So nag-umpisa pala sa crush. Wow. Napaisip ko lang ako. May interesado ba akong sports? Ay, nako. Pero before tayo pumunta sa kabilang athletes, gusto kong tanungin, kamusta ba kayo ng crush mo ngayon? Andito po siya. Wala din sa NCF. Andito siya. Wow. Natalo mo siya. Nasa varsity team ka ng archery, di ba? Wow. Coach Ramir, alam mo na mamaya. Ngayon ko lang nalaman yan. Okay, napaka-cute ng background story ni ma'am. How about our young favors? Nagsimula po ako nung grade 5 po, elementary. And gumawa po ng recruitment team po yung si Coach Noe po, yung father po ni Kuya Nick. And nag-try po ako para dahil daw po may makukuha daw po ditong scholarship. And tinuloy ko na lang po. So yung opportunity na lumapit sa'yo, rinab mo na. How about si Kuya naman, si Sir? Noong 2018 po, ni-recruit po ako ng aking ama na si Coach Ramir para po maglaro po ng archery. At dahil po sa archery, kahit saan pong lugar, nakakapunta po ako. Alright, so it seems like it runs in the blood pala ni Coach Ramir. Wow. Well, how about our last athlete dito? Nagsimula po ako mag-archery. Kasabay ko po si Prince na sabay po kami na-recruit ni Sir Noe sa archery. And nung na-recruit po kami ni Sir Noe, wala naman po akong alam sa archery. And yun na po, nagustuhan ko po kaya nagpatuloy po ako. And na-motivate din po ako na magpatuloy kasi sinabi po ni Coach Ramir na bibigyan niya po ako ng scholarship pag high school ko po. Wow, napakaganda naman. It seems like Prince and our athlete over here are good friends ever since. At parang nakakakuha ako ng vibes dito sa team natin. Medyo parang magkakapatid lang sila na nag-aasara, nagtatawanan. Kaya it's very light. But aside from that, being part of the NCF archery team, how has this experience helped you grow both as an athlete and as a person? So paano siya nakatulong sa pag-grow niyo bilang isang tao at bilang isang atleta? As an athlete po, syempre it's an honor po na maka-compete po sa iba't ibang lugar and sa iba't ibang levels of competition. And as a person po, siguro yung kailangan ko po or namin mag-step up lalo na po sa competitions kasi madalas po hindi naman kami kayang tutukan ng coach namin since
sabay-sabay po kami lahat and isa lang po yung coach namin. So, ayun po, kailangan po namin mag-step up and tulungan yung sarili namin na makaraos po sa competition. Paano naman ang iba nating players or athletes? Oh, may gusto sabihin? Nakatulong po sa akin ang archery. Tinuruan po ako nito mag-manage ng time sa academics ko po and sa sport ko po. Consistent and focus, develop my skills and as a person po. Kasi yun na nga nasabi na hindi naman po kami lahat tututukan. Dahil doon parang may parang ginogrow namin yung sarili namin na mag-boost ng confidence galing mismo sa sarili po namin. Na pagdating sa laro na believe sa self po kasi po sa laro talagang mental block po. And na-experience ko din yan, yung mental block ka. Sometimes di mo alam kung ano yung susunod mong gagawin. Pero speaking of that, let's also talk about the ate of the group. Since she's already a graduating student, I would like to know kung paano ka natulungan ng archery to grow as a better person or as a better athlete. As an ate and senior also captain po ng team namin, ang NCF archery team talaga po is parang nag-grow po talaga ako sa NCF archery team as a person through pag dadayo po talaga kasi kami, parang meron dito Ate Mika dito, Ate Mika doon. So parang sinabi ko po sa sarili ko na kailangan ko maging matured enough to handle these parang mga babies and mga kapatid ko na din po sila. So parang kailangan ko silang tulungan din. Yun po, parang sabi ko nga, I need to be matured enough. Then as an athlete naman po, yung NCF archery team is malaking tulong po talaga sa akin, lalo na po yung mga kasama ko po. Kasi every time na may problem po ako, when it comes to forms, or any archery related po, andyan po sila. Kahit na ako yung mas matanda, andyan po sila para tulungan po ako. Wow. So, that's actually very impressive. And I feel very happy na marinig yun. But aside from that, gusto ko ulit tanungin kay Coach. Gusto ko siyang tanungin. Since you were not a coach right away, di ba? Naging athlete ka din, naging varsity student athlete ka din. So, being part of the archery sports, how has this experience helped you grow both as a person and as an athlete? Unang-una po, nakatulong sa akin ng malaki yung archery. Dahil nung pa ako, bata pa, masyadong mahihayin din ako. Hindi ako masyadong na-expose sa ibang lugar. Hindi ko naabot yung ibang lugar. Pero yung makapasok ka sa archery is parang nabago yung sarili. Then, inisip ko na pag ako nakapagtapos dahil sa archery, yung skill ko, yung knowledge is i-share ko din sa mga bata para makatulong and then mabigyan ko din sila ng magandang kinabukasan pagdating na panahon. Yan po. Then, sa ngayon po ay maraming salamat unang-una sa family ng NCF, kay Sir Mario and then kay Ma'am Nelba Olaso, then Coach Bing. Dahil isa ako sa hindi nagkamali na makapasok dito sa NCF family. As nag-start po ako dito sa NCF nung after pandemic, in-invite po ako ni Ma'am Nelba na maging coach dito at maging trainer sa archery. So, the first time na maglaro itong mga bata na to, in Zamboanga in 2023. So, overall kami, and then, hanggang 2024, nung sa Legazpi, overall pa rin kami. Hanggang ngayon po ay 3 taon na kaming overall sa archery sa National Prisaa. Yan po ay dahil sa tulong at suporta ng NCF. Hindi kami pinapabayaan sa mga pangangailangan, lalong-lalo na po sa equipments. Alam po natin na ang archery ay napakamahal ng mga equipment ng archery. Sabi nga niyan, isa pang mayaman itong sports, pero dahil sa support ng school, ng NCF, nabigyan kami ng magandang mga equipment.
para magamit namin sa paglaro ng mga bata na to. Malaking tulong dahil sa mga naitulong sa amin. Kaya nakuha namin yung best namin sa paglalaro ng mga bata na to sa National Prisaa. And then sa ibang competition, lalo na sa DepEd palaro. Yan po. Maraming salamat, Coach Ramir. And also, magkakasama na kayo for almost ilang taon na din naman. Mayroon dito ma'am na itong mga kasama ko almost mayroon na kaming 6 years, may 5 years na ang pinaka dito pa is 2 years. 2 years. So they've been together for a really long time already. Yes po. So gusto kong tanongin to, since nagta-travel na kayo from different places, from one place to another. So, medyo may mga moments din naman kayo as, not as athletes, but as yourselves. But aside from that, I would like to know if can you share a memorable moment or accomplishment that stands out for you in archery, especially your time here sa NCF? Yeah. Maybe a memory or a moment na maaalala mo. Mga experience niya. Tanong natin. Nagtanong mo, ate. Siguro po yung sa accomplishment po. Yung first appearance ko po sa National Prisaa way back 2023. Hindi man po naging maganda yung performance ko doon. For me po, sobrang laking I mean, it's an honor for me po na ma-represent yung whole Bicol region. Nakaka-proud po talaga yun. Tapos, yung moments naman po na, parang moments na funny. Yung first time po magsakay ng barko, papuntang Zamboanga. So, yung pabalik na po kami, gusto ko po sanang makasama yung mga katim ko sa kasiyahan. Pero at the same time po, nauwi po yun sa pagiging tulog ko. Kasi po, nagkaroon po ng conflict. Natuhod po ako nung isa kong ka-archer. So, dapat po magiging masaya yung pag-uwi namin. Buong araw po nun, tulog na po ako. So, kaya, yun, parang ang funny lang po talaga nun, funny po ng pangyayari nila sa akin. I see. So, yun ang isa sa memorable moments niya. Natuhod siya ng kanyang hindi. Okay, I see. I understand. Pero nakakatawa naman talaga siya. Pero okay ka naman ngayon? Okay naman siya. How about sa ating other players? May memorable or funny moments ba kayong naaalala during your time dito sa NCF? Pipiliin na ang ating dalawang... si Coach na muna tuloy. How about you, Coach? So, mayroon ka bang favorite moments or favorite memory? Siguro as a coach, ma'am, marami ng experience sa halos buong Pilipinas ay naikot ko na dahil sa archery. So, maraming mga pagkakataon na ma-experience mo yung... ang makapunta ka lang sa isang lugar ay, sabi niya, ay champion ka na, panalo ka na. Kasi hindi lahat ng mga atleta na nabibigyan ng chance na makarating sa ibang lugar, then makapag-experience ng mga national competition. Kaya sabi ko, yung pagiging atleta mo ay napakalaking blessings sa inyo dahil napupunta nyo yung mga lugar na hindi nyo pa naabot. Then na-experience nyo yung magsakay ng barko, magsakay ng eroplano, mag-travel sa byland. So, napakalaking na yun. Experience na hindi nyo malilimutan. Kasi, sabi ko nga, hindi lahat ng athletes, hindi lahat ng na nabibigyan ng mga ganyang pagkakataon. Or dahil yan sa pagpuporsige sa ninyo, sa training, lalo na yung training natin, kaya ganito yung mga kulay namin. Kasi maghapon kami, ma'am, na nakababad sa init talaga kasi pang indoor, outdoor yung namin laro. Kaya ma-experience yung inuulanan ka, inaarawan ka dyan. Kahit nga may kunting bagyo na, nandiyan pa kami. Kasi kailangan namin na pag-aralan yung weather kung paano mag-adjust. So, kailangan talagang gawin yon. Alam niya ng mga bata kung kahit gabi nagsushoot kami,
Yun ang naging ano namin para maging champion kami sa national. So, nagtiyaga lang talaga, yung determinasyon na manalo at saka makarating sa ibang lugar. Yun ang pinaka magandang experience na masasabi ko at mai-share namin sa mga gustong mag-try na archery. So, marami kayong matututunan, hindi lang sa paglaro, kundi sa discipline, and then sa mga lalong-lalong ngayon sa mga kabataan na mahilig sa gadget, nabababad na sa gadget, kailangan nyo ng sports. Kasi yun ang makakatulong sa inyo sa physical na pang-araw-araw na natin ginagawa. Yun po. Maraming salamat, Coach Ramir. So like Coach Ramir said, archery requires a lot of focus and patience. So, Coach, I would like to know kung may methods ba kayong ginagawa para maging motivated kayo during your tough challenges or kung may face man kayong problema in terms of sa sports? So, siguro po, lahat naman na sports o lahat na event ay nakaka-encounter ng mga ganon. So, lalong-lalo sa amin, yung sports namin, archery, is pagsira yung, yung tawag yan, yung mood mo, yung hindi ka makapag-focus sa laro mo kasi may inisip ka, mayroon kang mga pinagdadaanan sa buhay. Pero sinasabi ko sa kanila yan na kung ano yung mga pinagdadaanan nyo, gawin nyo na lang yan na parang inspirasyon. Doon nyo ibuhos kung anong nakikita nyo, ano yung problema nyo. Ilagay nyo sa target, face yun ang targetin nyo para mawala yung stress sa buhay nyo. So, malaking tulong yung archery kasi yung tawag diyan kailangan mo mag-focus sa sa laro kasi kailangan naka-focus ka talaga. Pag wala ka sa focus, kunting galaw, kunting pagkakamali mo hindi ka tatama sa sa bullseye. Yan po. Maraming salamat, Coach. How about naman sa ating athletes? I always put in mind that na may nananalo and may natatalo. Self-discipline and the quality of sportsmanship makes me motivated po. Plus the support of my family, my co-archer, this school, which is NCF, and my coaches, which is my father, Noe Calyantes, and my coach din, si Sir Ramir, make motivate. So let's move on naman sa ating next question. So like nasabi ng inyong ate earlier, when she represented Naga, or should I say Bicol, she felt really overwhelmed. So kayo naman, how does it feel to represent NCF at competitions like the National Prisaa and other events? Or what has it mean for you personally for the team? So anong meaning ng pag-participate nyo sa Prisaa? Ano yung naramdaman nyo when you were able to represent our city? Pero proud din po ako sa sarili ko kasi dati po pangarap ko lang po na mapasok po sa sports. And gayon po ako na po yung parang natapad na po ngayon na nakakarating po ako sa ibang lugar na gamit lang po yung sport ko. Wow, you should be very proud of yourself kasi napakabata mo pa. Yet, nagkakaroon ka na ng experience sa ganitong mga bagay. So, paano naman yung first time mong makapaglaro sa isang event? Ano yung naramdaman mo? Kinakabahan po ako nun kasi nabalitaan ko po na magagaling talaga sa national, and hindi ko po inaasahan na dun sa first na laro ko po is makakamedal po agad ako. And yun lang. Okay, maraming salamat. How about Ate? Would you like to answer again? Wait lang po. Sige. How about Prince? Yung first time mong makapaglaro sa nationals, ano yung naramdaman mo? Yung first time ko pong makapaglaro sa
national prisa po. Wala po akong pag-asa na makamedal po ako kasi first time lang po. And napagtanto ko po na may mga kaya po rin pala po akong matalo dun sa national prisa. And nag-consistent po yung mga tira ko po. And kahit pa paano po, nakamedal pa rin. Okay, wow. Actually, as someone older, masaya ako na these youngsters are able to experience different types of things when they are traveling or when they are competing. So now, let's talk about our next question. So, anong klaseng suporta ang nabibigay ng NCF para mapaigi or mapagbuti yung skills ninyo sa sports ninyo? Alam naman nating lahat na yung, gaya po ng sabi ni Coach, super expensive po ng mga gamit ng NCF. And yun po, parang yung binibigay po talaga ng NCF na gamit is malaking tulong na po yun sa amin para po makipagbakbakan or makipaglaban po talaga sa mga magagaling na athletes. So kahit po paano yung gamit po namin is nagkakaroon pa rin po ng wait lang po. Sige lang po. Yung kahit pa paano po, yung gamit po na binigay ng NCF namin is kayang makipagsabayan po sa magagaling na archers. And syempre po, when it comes to financially din po, yung allowance na binibigay nila sa amin for concentration and competition, malaking tulong po talaga yun sa amin para po hindi kami magutom. Kasi syempre, sino ba naman maglalaro kapag gutom? So yun po, malaking tulong po yun sa amin. Maraming salamat. So there we have it, our team captain. Pero gusto ko din malaman yung point of view ni Coach Ramir pagdating sa finances or sa suporta. Unang-una po sa suporta po ng NCF. So wala po kaming masabi. Andiyan na lahat. Kahit sabi nga yung magastos yung namin, yung sports, pero pinapatunayan namin na mabawi kung ano man yung kakayahan ng mga bata na to. Makamedal lang kami sa malaking tulong na yun para kumbaga maibawi namin sa mga naitutulong ng NCF sa amin. Yun lang ang siguro ang bagay na maibabalik namin sa pamilyang NCF. And then maraming mga suporta sa yung mga kasama namin, mga magulang, lalo na sa mga magulang. Sa isang kasamahan ko din na si Sir Noe na kahit na volunteer siya, wala siyang nakukuhang honorarium o sahod, patuloy siyang tumutulong sa mga bata na to sa mag-recruit kasi yung grassroots namin is from Absede Elementary School. Siya yung nagkukuha ng mga bata para tuturuan niya. And then, pag na tinutulungan ko din siya. And then, pag dating sa high school hanggang college, so ako na din yung kumukuha para matulungan ko yung mga bata hanggang sa kanilang paglaki. Hanggang high school or college po sila. Maraming salamat po, Coach Ramir, with that. How about sa ating athletes sa likod? Maybe our young athletes, kasi sila ay medyo bata pa and gusto din natin malaman kung ano ba yung experience nila pagdating sa aspetong ito. So, anong klaseng suporta yung nare-receive nyo from NCF? Una po, dyan po sa gamit. Kasi po kung wala po kaming gamit, hindi po kami makalaro. At dahil po dyan, kami pong nandito ay nakakapunta na po sa iba't ibang lugar at nananalo na rin po sa national. Okay. So, maraming salamat sa pagsagot. Now, let's move on to our last question. So, for students or athletes watching today, what advice would you give to someone who's interested in joining the NCF team archery or trying out archery for the first time? So, let's start with Coach first. So, Coach, ano po bang mensahe nyo sa mga atleta or mga estudyante na gustong ipagpatuloy ang kanilang interes sa archery?
Una-una, masasabi ko sa lahat ng mga bata na gustong mag-join sa archery team. So, marami kayong may experience na hindi lang sa paglalaro, kundi sa pagiging disiplina, and then kung paano kayo maging successful sa inyong laro hanggang kung ipagpapatuloy nyo hanggang sa college, matutulungan kayo ng NCF dahil sa scholarship na binibigay nila. Napakalaking tulong sa mga, lalong-lalo na sa mga kabataan na hindi makapag-aral pagkat wala silang financial support. Ito yung mga pagkakataon nyo na makakuha kayo ng libreng pag-eskwela dito sa Naga College Foundation. Try nyo, hindi kayo mabibigo kung kayo ay magpupursige. Ito na yung pagkakataon na para matulungan kayo na kapag-aral ng libre dahil sa archery. So, marami kayong may experience, mararating sa buhay nyo. Kung kayo po ay mag-join dito sa archery, yun po. Maraming salamat. Okay, how about our others? Gusto ko marinig from each one of you, or kung pwede isa-isa, kung kaya natin. Okay, let's try. Gusto mong sumunod, Coach? Ano yung masasabi niyo sa mga athletes na interesado sa archery or sa mga estudyante? Sa mga kabataan or sa mga students na gusto mag-try ng archery, welcome naman po kami sa team namin and sa Naga Association of Golden Archers. Andun lang po kami tuwing weekends and si Coach lagi po nandun. If gusto nyo po, pwede naman po kayo and wala naman pong bayad. So, yun po. If interested po kayo, pwede po kayong maki-join sa amin. Okay. Sa mga kabataan po na gustong sumubok ng archery, welcome po kayo sa club namin, Naga Association of Golden Archers, and be part of our NCF archery team. Meron po kaming magagaling na coaches na mahuhubog po talaga yung skills nyo. And not just skills, pati po yung character development nyo. Okay. How about sa ating boys at the back? Or, Kung naghahanap po kayo ng sport na makapagtuturo po sa inyo ng disiplina, masasabi ko po na isa po sa madaming sport ang archery na makakapagtulong sa inyo na magbago kung ang nakaraan nyo po ay pangit. Bakit? Pangit. Hello. Okay. So, tama naman siya. So, maybe, baka nga archery is a chance kung ang nakaraan nyo ay medyo hindi maganda. So, maraming salamat for inviting our viewers. How about Prince? Or maybe would you like to invite them? Hanik. Sa mga students na want na mag-try ng archery is free naman po kami every weekend. Makakatulong to as a student or person kasi nagigain ito ng confidence sa sarili, hindi lang sa pagiging student, siyempre pagiging sa environment, pag-usap ganun. Yun. Okay, there we have it. So, wow, what an inspiring discussion we've had today with Coach Ramir San Isidro and the amazing NCF archery team. Their hard work, determination, and the support they've received at NCF are truly motivating. So, thank you again, Coach Ramir and his talented team for being with us today. And all the students watching, we encourage you to join us at NCF
where your potential has no limits. Stay with us. We'll be right back with their story and how they've been pushing the limits in their sport. Don't go anywhere, only here on Sportify. Yay! Wow! Alam ko na, Coach, pag may masamang nakaraan pala, ito pala Yan, ang ma'am. tatakbuhan ko. Yun ang sagot sa mga... Sagot sa mga Sportizens. Earlier we got to meet the NCF Billiards team and the NCF Archery team, and now it's time to meet the final team for today, the NCF Weightlifting team. Let's see what they're all about. We are honored to feature the hardworking team behind the growing success of weightlifting at Naga College Foundation. Let's all welcome Coach Jerome Esmeralda Lumabi. It's truly great to have you here today, Coach. And along with Coach are his amazing athletes. So Sportizens, let's hear their inspiring stories. So let's get started. So before tayo mag-umpisa, let's just do a quick icebreaker lang, Coach. Okay. Since medyo tense ang ating mga guests for today. So how does it feel to be here sa ating studio ng Sportify? Actually, sobrang kinakabahan ako kasi first time ko ata itong mag-guesting sa ganito. So ayun, kabado ako. Ewan ko lang sa mga player ko kung kinakabahan din. Okay, how about sa ating mga players? Maybe you can introduce yourself to our camera also. My name po is Earl Erwin G. Martinez po, and I'm 16 years old po. 17 years old po. So my name is Prince Harley R. Ekat. I'm 18 years old. Ako po si Brandon Knight Guaras po. I'm 16 years old. Okay, how about you, Coach? I'm Jerome Lumabi. I'm the head coach of the NCF weightlifting team. I'm 30 years old. Nice. Kala ko 16 din eh, mga kaedad lang. But anyways, how do you guys feel? Kamusta naman yung pakiramdam niyo now that you're here at the studio of Sportify? Ano po, medyo po kabado. First time lang po. Maka-experience ng ganito po. Okay, how about you? Yes po, medyo tense po. Kasi po, first time lang din. Same din po sa kanila. Kinakabahan rin kasi first time talaga. I see. Parang hindi mga athletes yung kasama natin. So they are all very nervous, but I think they would be able to answer our questions today. So let's get started with the first one. So I would like to know can you tell us your story? How did you first start in weightlifting and what made you try this sport? Let's start with Coach muna. Kasi, ano ba, kwento ko yung story po? Simulan story. Yes, start. Actually, yung weightlifting, nag-start siya way back siguro mga, hindi ko na masandaan yung buwan eh. Yung taon siguro mga 2022, tama ba Prince? 2023, ayan. Tumawag sa akin nun si Ma'am Ulaso, sabi niya, pwede ka bang mag-attend ng training? Sabi niya, seminar sa akin. Sabi ko, willing naman ako mag-attend. So, yung training na yun, ginanapin dito sa NCF. Ang training na yun eh. Regional training sa weightlifting. So, dito, nag-training kami, yung mga 2 weeks siguro yun. Then, after that, yung purpose pala ng training nun, kasi meron ng open yung weightlifting sa palarong pambansa. So, that time, modified kasi yon. So, nagkaroon ng modified palarong Bicol, which is yung first na athlete doon na kinuha ko is si Prince. So, taga Cam Norte. Wala kaming entry noon sa NCF. Wala pa kaming player eh. So, 2023, dalawa pa lang player ko noon. Dalawang college. Yung isa graduate na kasi yung isa overage na. Tapos yung isa nag-back out na. So, wala sa akin natirang player. Then, that time, teacher kasi ako, full-time teacher ako dito. So, yung pagiging weightlifting coach ko is, anong tawag dyan? Sideline ko yun. Sideline as
sideline ko dito sa school. Ngayon, yung mga estudyante ko, sina Earl, yung batch niya, 6 sila, niyaya ko mag-try ng sport na to. Then, doon na nag-start, nabuo yung, yung juniors team ko, which is silang 6. Yung iba, wala na dito, nag-back out na. Ang natira na lang siguro is 4 na lang. Tapos, yun, habang tumatagal, na gugustuhan na ng ibang mga estudyante kasi nakikita nila yung sport na to is not just a sport, maganda rin for fitness. So nagugustuhan nila. So yung gustong magpalaki ng katawan, nagta-try out sila. So hanggang na de-develop na yung katawan nila. So doon yung nag-start yung weightlifting. So hanggang ngayon, maganda pa rin naman yung relationship namin with the athletes kasi last Prisaan National is ayun naka-gold naman, silver, marami naman award na nakuha namin. So doon yung nagsimula nung yung weightlifting. I see. So that is Coach's background when it comes to the sports of weightlifting. So Coach, you mentioned that teacher ka before. Yes. Right? So, malaki ba yung shift or malaki yung adjustments when it comes to being a sports coach and a teacher? Sa part ko, medyo mahirap kasi yung full-time teaching kasi, 8 hours teaching, 8 to 10 hours teaching yun. So, simula umaga hanggang hapon, minsan inabot ng gabi. Sa pagtuturo lang talaga, pag-asikaso ng mga paperworks. Then after that, after nung load na yun, diretso na ako sa training. Which is after ng teaching, diretso training. So medyo pagod din sa part ko. Pero kaya naman. I see. But anyways, as Coach mentioned, yun na yung story niya. Now I am curious about our athletes' story. So how about first, Earl? Ano po? First, ko po dun sa, bago po ako pumasok ng weightlifting is, actually po, 3 po kaming magkakaibigan nun, si Ben and JM po. Pero si JM is umalis na po kasi ayaw niya na po magpatuloy ang weightlifting. Pero po si Ben tapos ako ngayon, nagpapatuloy pa rin po kami. Ang first, po talaga namin, yung dahilan kung bakit po kami pumasok ng weightlifting is kasi po gusto po namin matry maging varsity po. Kasi po nakikita po namin dito sa NCF yung mga varsity naglalaro sa iba't ibang lugar and yung yung experience kung paano maging atleta po dito po sa Naga College Foundation. Kaya ayun po, pinursu po namin yung weightlifting and nag-try lang po kami nag-try. Maraming salamat, Earl. Now let's go to... While me, I was grade 11 when I was picked by a teacher in my school who held sports. So, he picked me as a tryout for weightlifting for the Palarong Bicol 2023. So I was the only one picked. So I was the only athlete or weightlifting athlete in my school. So actually it was held here in NCF, Palarong. So I saw Coach Jerome, so I didn't know him back then. So yeah. Fast forward to 2024, Palarong Panlalawigan. So I won, and a teacher there suggested to me that to go or pumasok po dito sa NCF. So pinag-isipan ko po yun. So wala po sa isip ko na pumasok sa NCF kasi po ano po talaga sa Laguna po ako coach papasok. Pero hindi po natuloy kasi po lack of financial support. And then naglakas loob po ako na i-pursue na lang tong course ko ngayon. So kaya po ako napunta dito sa NCF. And then yeah, I tried weightlifting because I'm physically fit way back before, and
I also want to experience being a student athlete. I see. But did you have any sports back then before you started weightlifting? I don't have any sport. I started in weightlifting. Okay, I see. How about you? Nung nasa junior high pa lang po ako, yung kapong si Earl, classmate ko po yun dati, ng grade 10 po. And palagi po kaming pumupunta sa gym, yung papalaki ng katawan para pag may time po. And one time po, he encouraged me to join weightlifting daw. Kasi maganda daw yung sports nila. Sabi ko, sige, try ko. Basta samahan mo lang ako. Kasi yung transfer pa lang po ako ng grade 10. Sabi ko, sige, samahan mo lang ako. Basta supportahan mo lang ako. Hanggat ngayon po, siya parang po yung sumuporta sa akin. Wow. Palagi ko mga kasama. I see. So it seems like Earl and they are very close together. Wow, very, very close. But anyways, aside from that, weightlifting is not an easy sport, you know, Coach Jerome. And sometimes it's also viewed as a sports for men only. But I believe it can also be for other genders as well, right? Merong team kami sa babae. Kaso lang, that time, last year ata yun, isa lang yung So, hindi mo na namin pinatuloy kasi mahirap din wala siyang makasama sa So, meron din kaming team na babae. Kaso lang, sa ngayon, focus muna kami sa boys sa men. Kasi mahirap pagsabay-sabay, especially yung training kasi madami sila. So, kailangan i-monitor yung individual record. So, kung meron pang babae, siguro next year, kanyan. Pag medyo okay na. Yes, I understand. And speaking of mahirap, Coach, I would like to know sana yung mga challenges na na-encounter nyo during training and whenever may liga kayong pinupuntahan or competitions. Actually, merong kami sanang liga. Pero sa Dumaguete kasi open tournament sa weightlifting, mga national player doon, national coaches, mga national player, mga Philippine team yung mga kalaban. Kaso pinag-iisipan pa namin kasi medyo malayo, tsaka baka maka-apekto sa training nila pagpunta doon, and yung siguro financial din. Tapos yung mga challenges namin sa weightlifting, ang daming challenges with regards sa weightlifting kasi especially yung training. Training para sa kanila, sa mga athletes, yung pagsabayin yung academics sa training. Isipin mo, bugbog, sarado yung katawan nila. Talagang bugbog kasi pag sinabing weightlifting, hindi yung basta tatakbo ka dyan, walang takbo dyan, walang jogging dyan, walang dyan. Puro lang lahat buhat. So isipin mo, araw-araw sila nagbubuhat, araw-araw sila nag-training. So mahirap din i-balance. Another one, yung mga nangyayaring mga accident sa training. Yung mga nahulugan ng bar, natatamaan ng mga plates, yung mga small injuries, especially yung mga yung mga kamay ng mga weightlifting na yan. Talagang yan, yung puro kalyo na yan, sugat-sugat na yan. Kaya yun, pagdating doon, yun yung mga challenges na na-experience namin. Excuse me. Okay. I see, I understand, Coach. So, yun yung mga challenges na na-encounter nyo as a team. And isa din sa questions ko is, yung mga challenges na na-encounter ng ating athletes. As a student athlete, it's not easy to balance, So, other than balancing life, studying, and also sports, ano yung mga challenges na na-encounter nyo? For me po, is ang challenges po na encounter ko sa pag-training po and sa pagpasok po ng school. Kasi po, after training po, sabihin natin, magsimula po yung training namin is 4 or 5 p.m. po ng hapon. Tapos po, yung training na yan, matatapos po yan 8 or 8:30. Minsan po umaabot pa ng 9 pag concentration po namin. Tapos uuwi pa po kami ng bahay and kakain pa po and gagawa pa po ng mga chores po sa bahay. And anong oras na po yung makakatulog, sabihin natin 11 or 12. Kaya mahirap po talaga, lalo na po sa sleep. Kasi po,
kailangan mo pong gumising ng maaga kasi may school pa pagka umaga. And maliban po sa sa lack of sleep dahil sa pag-balance ng ng school and ng sports. Sa injuries and pag nagkakasakit po. Kasi sa weightlifting po, pag nagkasakit ka, kahit sabihin natin 1 week straight ka lang po hindi nag-training kasi nagkasakit ka po, na nilagnat ka or sinipon, ganyan. Pagbalik mo po ng training, back to zero ka po. Mahihirapan ka pong bumalik sa pacing tulad nung hindi ka pa nagkakasakit. Kasi sa weightlifting po, kailangan po everyday condition yung katawan. Kasi dapat po every week may 1% progress po kami na hinahabol para sa competition. Kasi po mahirap po mag-progress sa weightlifting. Kaya sabihin natin araw-araw ka mag-training. Pag nagkaroon ka ng sakit or na-injury ka, babalik ka po sa simula. Mahirapan ka pong bumalik. Yes, I understand. Because being an athlete is not just about training. You have to keep your overall condition great. For example, your mental health and also your physical health, right? So how about you? For me, ma'am, the biggest challenge I'm facing is the preparation. So I'm preparing my own food kasi po, especially for me. I'm currently boarding po ako. So I'm solo lang po ako sa boarding house po. And pinagsasabay ko po ang academic and sport. So sa part ko sa sport is sobrang hirap po niya, lalo na po parang kauwi ko nang galing sa training. Masakit po ang katawan. So especially sa shoulders, legs. So naglalakad lang po kasi ako sa boarding house kasi medyo malapit kami. Yeah, that's the struggle I face every day when I go to training. So for my academic naman po, same lang po siya sa, not same, pero mas challenging po yung sport sa balance po sa sport. So sa academic naman po is when facing, kasi po pag nagsasama yung dalawa, pag nagko-conflict po yung schedules, that doon na po talaga pinakamahirap. So the preparation lang po, doon po ako nahirapan. Preparation, I see. Sa akin naman po is, sabi nga po nila, sabi nga nila dalawa po, it comes, talaga po, talaga po, sa physical talaga po siya, karaniwa, kasi weightlifting nga po, palagi bugbog ang katawan, ganyan. Sabi ni Earl nga yung sa baga na to, training ng mga ilang oras, tapos uwi pa, kakain, tapos kung ganyan, student athlete po kami. May gagawa pa kami ng mga activities. Ang talaga po dyan, sa sleep talaga po, parang pero kaya naman po, kung na po talaga, time management talaga po sa pagiging student athlete. I see. Well, aside from that, Coach, as I observed, every time you train, medyo madami tayong players sa weightlifting. So, may mga times ba na merong hindi pagkakaintindihan ng ating mga players? And how do you handle that? Maraming times pag mga especially sa workout. Kasi yung sa workout plan namin, individual workout plan kasi yon. So hindi pwedeng same yung buhatin nito, subuhan diyan, ganyan. So yung iba nagkakagulo-gulo sa work. Kasi yung namin, yung equipments namin diyan, at sakto lang talaga for mga 5 person. Madami kami, meron kaming mga yung under development ng mga bata. So conflict sila sa minsan yung iba nagagalit dun sa isang player kasi siya na lang palagi bumubuhat kasi di naman kayang buhatin ng isang player yung weight. So ngayon nagko-conflict na minsan nagtatampuhan naman. Yun lang naman mga tampuhan. Siguro sa ibang bagay, ewan ko lang sa kanila, hindi ko pa wala pa naman nangyaring mga suntukan, wala pa naman ganyan or any
nagkaaway-away. Oh, okay. So fortunately, wala pa nangyayari na coach. Pero paano mo nakahandle yung small misunderstandings ng players? Pag may mga misunderstanding kasi sa player ko, kinakausap ko sila isa-isa, ano bang problema, bakit ba ganito? So bakit medyo parang off sila ni ganito. So kinakausap-usap ko, pareho silang kinakausap. But after that, pag-usapin ko sila para magkaayos kung meron man conflict, para yung namin, para doon sa training namin, walang masyadong yung alam mo yun sa environment, parang off ka sa isa. So yun ang ginagawa ko lang naman. Nice. Yeah. Actually, that's a really great way, Coach, of helping your players have a good team chemistry and having a great relationship with each other. So, dabako naman tayo sa ating athletes. Meron bang hindi pagkakaintindihan na hindi alam ni Coach? Meron bang situation na ganun sa inyo? Ano po? Minsan po, lalo na po pag nasa competition po kami. Kasi po, yung pressure po pag nasa competition is iba po pag nasa training ground po kami. Minsan po, yun ang sinabi ni Coach sa equipments pag nag-working set po kami. Yung iba po kasi, hindi pa masyadong pag nagkakasabay po kami ng workout. Kasi yung iba po, medyo, iba yung weights na binubuhat nila and iba din po yung weights na binubuhat namin. Kaya papalit-palit po ng weights pag nasa Kaya medyo hassle po yun. And minsan po nagkakapikunan dahil din po sa dun sa training ako. Yun man lang po. Wala man po. May personal issue sa isa't isa. I understand. How about you? Yes, ma'am. All of which had mentioned is true. So, very minimal lang po yung pag-away. So, wala po kaming taniman ng hinanakit. Pagkakatapos po ng training kinabukasan, okay na po. Gano'n lang po kabago yung wala lang pong tumatagal ng ganun katagal na away na away po talaga. Ganun po, sa team talaga ganun. Pero ito po si Earl, iba po kami dyan asaran, di ba yung bonding namin? Pag yung... may relationship kasi sila. Kasi nagpapasok nga kami ng junior high, kaya kilala naman yung isa-isa. Tapos pag nagsalitaan kami niyan, mas sakit. Pero mga maya-maya, okay na rin po kami. I see. So parang... Walang taniman ng So parang alam niyo na yung language ng bawat isa. Kumbaga yung asaran niyo is just a love language. Parang lambing lang sa magkakaibigan. But anyways, let's talk about our facilities here sa Naga College Foundation. So I would like to ask Coach muna, how has Naga College Foundation helped you in your weightlifting journey? Maybe through support, training, or opportunities, Coach? Yung NCF kasi, alam mo yung NCF nagpo-provide niya ng mga trainings, seminars para sa amin. And para sa akin personally, syempre grow up ko din 'yon sa larangan ng weightlifting. So, yung mga competition namin, so provided naman yan ng NCF. So sa mga pagkain, transportation, mga damit. So glad na binibigay sa amin lahat 'yon. Allowance. So wala naman kaming problema doon sa when it comes sa mga bagay na 'yon. Right, that's good to know. Well, how about sa ating athletes? Because when you say support, it's not just about financial, Coach, diba? It's not just about yung kanilang sustayan. It's also about yung moral support, right? So how about sa ating athletes? What's the best way that the Naga College Foundation has helped you become the better athlete versions of yourselves? For me po, ang biggest support ng Naga College Foundation para sa akin po is yung pagbigay po ng scholarship. Kasi dahil po dun sa scholarship na yun is natulungan yung parents ko na hindi na magbayad ng tuition sa pagpaparal po sa akin. And dahil din po sa NCF is na-i-improve ko din po yung sarili ko. Hindi lang po sa pagiging athlete, bilang po sa pagiging ako po. Sa pag-improve ko po sa buhay.
Okay, how about friends? So for me naman po, NCF is the one who shaped me from who I am today. So syempre po, so in regards sa weightlifting, especially sa support ni coach and guidance, and of course a team. So during training and competition, I was able to hit new PRs kasi po andun po yung moral support, emotional support. So hindi po talaga pwedeng hindi ka makakabuhat kasi po andun yung so yun po yung sa sinabi ni Earl regarding po sa scholarship. It is one of the great factors po kung bakit po napapagpatuloy ko or why I can continue my college education here at NCF. But nakuha ko yung opportunity na ito. Okay. Ako naman po is, sa totoo talaga po, hindi naman po weightlifting po yung pinakauna kong sports. Kasi, nung nasa other sport ako, dream ko talaga po na makalaro sa mga higher league po. So, ang NCF po naging yung parang stepping stone ko para makalaro sa which is opportunity talaga po. I see. Napakaganda nga naman ng kanila answers. And there are stories behind why they are studying here. And for the institution to be able to provide that kind of support is actually magnificent. It's very wonderful. But let's talk about the next one. So I have another question here, Coach. So you've been together with Coach for almost 3 years, right? 3 years. 3 years. So what was the biggest challenge you faced and how did you get through it? Through that 3 years, Coach? Biggest challenge? Siguro biggest challenge is paano i-manage ko yung time ko sa sports and family ko and sa career ko. Kasi ako kasi teacher ako. So after ng turo is sa kanila and meron after ng training namin, uwi ako sa bahay, tapos yung family ko pa. So yung inaasikaso ko yung 2 kong anak. So mahirap sa part ko kasi pagsabayin yung etong mga to. So ito yung challenge sa akin kung paano ko i-handle sila ng maayos na walang maiiwan. Okay, especially grinabot ang opportunity na to. So, kailangan ko panindigan ito. So, yun yung challenge sa akin is how to manage itong pagsabayin itong mga sports, family, and career ko. Yun lang. Yes, because actually, hindi madali mag-handle ng madaming bagay all at once. So, it takes a lot of patience, a lot of trial and error para malaman kung paano ba yung tamang time management. Yeah. So, how about our athletes? So far, what's the biggest challenge you've encountered for the 3 years that you've been together with Coach? Para po sa akin, ang biggest challenge ko na na-encounter ko sa 3 years na pagsama namin ng team is pag nagda-national competition po. Kasi po, yung pressure po na makakamit ka ng ibang region na malalakas and mas sanay po sa experience. Yun po yung napakalaking challenge. Pag magpa-perform ka na po sa taas ng stage, doon po yung grabe na pressure. And ayun po, palagi naman pong nandyan si Coach sa pag nagda-national kami. Laging nakasupport po. And hindi naman po kami pinapabayaan, Coach. So, for me po, same goes sa answer po ni Earl. So, during, it's not just national, but also regional games. The transportation, that's the biggest challenges. So, because I'm always the one who carries the heaviest things. Oh. Yeah. So, this is not hindi po siya ganun kabigat na challenge sa pag sumasampa na po
ng stage. Pero pag kinumpay po sila, all in all, yung pagdayo po mismo is the challenge po para sa yun po. Sa akin man po is ano to, yung sabi nga po ni Earl na ano, yung naka-pressure talaga. Ano to, lalo na po sa akin na first time ko lang po ngayon na ano, sumali ng ano, national ano, Yeah. parang ano to, yung last game nga po namin, marami akong ano to, no lift ano coach. Yeah. Parang kinabahan lahat, pati si coach. Yung lahat parang mga na sa Pero dahil dyan, ano to, nalampasan namin. Kasi nandyan si coach, pinalakas yung loob ko. Moral support talaga. I see. Well, ganun naman talaga, di ba, Coach? When you are growing or when you are trying to become the best version of yourself, you have to undergo uncomfortable situations. You have to be brave enough to face what's in front of you. But anyways, let's talk about this one. So, hindi madali maging coach and teacher and family man at the same time. And it's not easy to become a student athlete. You also have your lives outside of the court or outside of the training grounds. You are also a son, you are a partner, you are a friend. So, paano niyo na-manage, or let's just this one. Yes. How do you balance your training with school, family, and other things in your life? Sa akin, as a coach, sige, ganito kasi, yung training namin is thrice a week. So, meron kaming Monday, Wednesday, and Friday. Yung remaining days, rest nila yon, and sa mga other other things to do. Sa part ko, Monday, Wednesday, Friday, after ko ng teaching, diretso kami sa training. So yun yung paano ko. Kasi umabot ako ng 10 na ako makakauwi niyan. So pag uwi ko ng bahay, mag-aasikaso pa ako sa mga bata. So gising ulit ng madaling araw. Kasi magbabaon yan baon. Asikasuhin mo pupunta sa school. Kasama kasi kami sa bahay, tatlo kami ng dalawa kong anak, saka ako. Yung asawa ko, umuwi lang siya every weekends. Doon kasi sila nagtatrabaho. Medyo malayo dito sa Naga. Hindi naman masyado malayo. Then, yun, MWF yun. Pag TTH naman, Tuesday, Thursday, wala kaming training. Wala silang training, pero ako may training pa rin ako. Doon naman sa anak ko. Kasi yung anak ko nagta-taekwondo sa mayroong taekwondo dyan. Ang training nila, Tuesday, Thursday, Saturday, and Sunday. So, sa akin, wala akong off. Walang whole week yun. Whole week yan, wala akong vacant time para sa mga pansarili kong oras. So, lahat yun, binubuo ko dun sa training ng anak ko, family and work, and yun. So, time management lang. So, kung wala kang time management talaga, baka, ewan ko, mag-collapse ka na sa dami ng gagawin mo. Yes, I understand. Well, sabi nga nila, Coach, once you become a parent, mag-iiba na yung takbo ng buhay mo. So, yes. How about our athletes? For me po, actually po, hindi ko siya masyadong nababalance. Kasi po, may, nung may pasok pa po, na binabalance ko po talaga. Kasi kailangan ng katawan ko na makaano ng enough rest po. Sabihin natin 6 to 7 hours of sleep po. Kahit yan po, mahit ko. Para kinabukasan po, may lakas ulit po ako and may energy po ako para pag nag-training po pagkahapon and pag pumasok po sa school. Sa family din po, wala naman pong masyadong challenges kasi nandiyan naman po sina mama and sina lolo tas lolo. Means nagtutulong man po ako sa mga gawaing bahay po. And yun man po. And ngayong summer po, more on focus po talaga ako sa training po. Kasi wala nang pasok. Mas na mamanage ko po yung sleep ko and nakakapag-training pa ako ng maayos. How about
tense na sir. For me po, my biggest weapon or my strongest weapon is like Coach said, time management. So, for example, I set up a plan for a day, so I must strictly follow it. Kasi po, in order to avoid conflicts in schedules, like sa training and academics, especially po, pag nagsabay po kasi yung activities and trainings, after a long day of school activities, may training po. So, imbes po na I spend the time maggala-gala kung saan-saan, is I spend that time, free time, na nagre-rest po. So, at least 1 hour or 2 hours. So, that's my biggest weapon po. Time management. Ganun po sa sinabi nila po. Sabi na kasi, time management talaga po ang key talaga po. Kasi, lahat ng problema talaga po may solusyon. Ako kasi po is very calm person talaga po ako. So, ang solution talaga po dyan is time management. Number 1. Calm person talaga siya. Because of, well, I agree, time management is very important, especially if you have a lot of responsibilities. You have to keep up, and planning the day is it's a great way actually. And also, you are a college student already. What major are you taking? I took the Bachelor of Science in Hospitality Management. And you are in high school? Yes po, senior high school po, grade 12. Grade 12 po. So do you have any plans? Ano yung plano mo for college? Are you planning to stay here? Ano po, pag na ano po, pagkatapos ko po ng grade 12, magta-try po ako mag-exam sa PMMA and PMA. If ever man po na makapasa ako dun sa dalawang exam na ipupursue ko po yung career ko na dun po ako mag-stay. And if hindi naman po makapasa, mag-criminology po ako dito sa Naga College Foundation and ipapatuloy ko po yung sports ko. How about Calm? Calm boy. Mr. Calm. Ako naman po, ang number 1 dream ko talaga po is maging mechanical engineering po. Kasi yun talaga po yung pinahiligan ko po, yung Kote-kote. Pero since nandito na po ako sa base na ito po, maging weightlifting po, maging student of it. Nagbabalak rin po ako na maging dito na lang mag-stay. HRM? HM. Sa'yo? Yes. HM. Para po, sa scholarship na rin po, para tuloy-tuloy na. I see. So coach, yung mga athletes mo, they have a really bright path ahead of them. So what is one thing that you always tell your team or these children? Pilagi ko sinasabi sa kanila na yung mahirap maging athlete. Kung sabi ko sa kanila, every training namin, pag nahihirapan yan, kung hindi mo na kaya, back out ka na. Mag-quit ka na. Lagi ko yung sinasabi sa kanila, quit ka na. Kaya mo ba ba? Kung hindi mo na kaya, quit na. Dali lang naman mag-quit eh. So, parang yun yung nagiging motivation ko. So, pag nag-quit ka, wala na. Hindi mo na ma-achieve kung anong gusto mong ma-achieve sa buhay. So, sabi ko, one thing pa pala na sinasabi ko na, yung quote ko na, winners never quit. And quitters never win. So, kung ba sa buhay nila, so kung suko na sila, wala hindi nila ma-achieve nila. Pero kung ipagpatuloy nila, tisin nila yung hirap, maabot talaga nila yung mga pangarap nila. Wow. Actually, that's very impressive. That's very touching, Coach.
I think it's a really great advice, especially it's a good way to learn a lot from your coach. Your coach is very wise. I feel like he has a lot of experiences in life na he's trying to share with all of you. So now, maybe it's your time to share naman your experiences. So if someone is watching right now, a student or a young athlete, and they are thinking about trying weightlifting, what would you like to tell or advise them? So simula tayo kay Coach muna. Anong advice? Kung papasok kayo ng weightlifting, make sure na malakas yung katawan nyo. Kasi kung hindi malakas, kasi yung alam mo yung weightlifting, hindi naman yan yung mga 1 year, 2 years na magaling ka na. Hindi, sa weightlifting, it's a long run. You know, yung mga Philippine team nga ngayon na nakakalaban namin, they started nung bata pa, like mga 10 years old. So, talagang magsisimula ka bata pa. Kasi kung magsimula ka ng mga like sa college, kung papasok ka na ng college, mag-start ka pala ng weightlifting, wala, hindi ka mananalo sa mga big league. So, kailangan magsimula kang bata ka, in the long run, yung pagbubuhat mo, nagdadagdag. Halimbawa, yung first 2 years or 3 years mo ng pagbubuhat, kabuhat ka pala ng mga 50 kilos, 60 kilos, habang tumatagal, dumadagdag yun. Kasi hindi pwedeng 1 year, makapagbuhat ka ng 100 kilos. Yung sa nationals, almost mga 100 plus yung binubuhat doon. So, medyo doon kami nahihirapan. Kasi kung mag-start kami, kung kuha ng player na medyo college na, so walang training nung bata pa, mahirap. Mahirap sa part namin. So, ang advice ko lang, kung gusto nyong sumali sa amin, magpalakas kayo. Bawal lang mahina. Bawal lang mahina ang katawan dito. Ganyan naman talaga, Coach. Yes. Sa buhay, diba? Actually, lahat naman natin siguro ng sport, bawal lang mahina. So, kailangan mo magpalakas kung gusto mong ma-achieve yung mga dreams mo. Yes. So that's the thing here at NCF. So when you say sports, it's not just about the physical condition, overall condition of a person. Kailangan mo maging resilient. Kailangan mo maging tough. Like Coach said, that quitters never win and winners never quit. How about our athletes? Would you like to maybe give our viewers a piece of advice if they are thinking about entering the weightlifting field? Ang masasabi ko lang po sa mga aspiring kids and juniors po na gustong sumali ng weightlifting po, be physically prepared and mentally prepared. Kasi po, pag nag-first training ka po, for 6 to 8 months of training mo po, consistent, bubugdugin ka po talaga and mapapaisip ko na lang, papatuloy ko pa ba po ito or mag-quit na lang ako. Pero po, ang masasabi ko lang sa kanila, if ma-encounter nila yung ganong question po sa sarili nila, patuloy po nila. Kasi po, mahirap po talaga magsimula pag baguhan ka lang. Mas maganda pong ipagpatuloy mo and gawin na lang habit yung sports na weightlifting para in the long run po maganda yung progress mo and mas madami kang ma-achieve na awards or manalo sa competition. And advice ko lang po, pag nagsimula po, huwag pong mag-quit, maging consistent po. Consistency is key nga, diba? Sabi nila, Earl. How about this? Sa akin po is kung sa mga young po na gusto try ang weightlifting po, subukan niyo po kung yan ang nasa puso't isip niyo. Wala naman pong wala naman masamang sumubok po. Pero ang isa lang, sasabihin ko lang po is, mahirap talaga, lalo na sa weightlifting. Nandyan na po kasi yan, mahirap. Pero kung matyaga ka at may disiplina ka, papagpatuloy mo talaga. Consistent talaga. Okay, how about Prince? So, sa lahat na po is nasabi nila. So, if you are a young one thinking about trying weightlifting, I'd say that give it a shot. There's nothing to lose. So, nasabi na rin po nila coach and my teams na it's not easy. So, be prepared. So, that's all. And I'd say
give it a shot talaga. Give it a shot. Yun nga, ang dami nating natutunan na quotation from the weightlifting team. We have coach, consistency, and give it a shot. Ikaw, may quotation ka ba? Favorite quotation? Discipline talaga po. Discipline. Discipline talaga po is, yan po yung nagbabalance talaga po sa tao eh. Is, kung malakas ka, magaling ka, tapos kung wala kang disiplina sa sarili mo, parang mababawi yung lahat. Yes. Discipline talaga. I understand. Maraming salamat. So thank you so much, Coach, and our amazing athletes for sharing their stories and hearing their journey. It reminds us that success doesn't happen overnight. It takes patience, hard work, trust in your team, and most importantly, believe in yourself. It's about how you lift yourself up during challenges, how you keep standing even when life gets heavy. And here at Naga College Foundation, you found a home that helped you grow that strength. To everyone watching, especially students and young athletes out there, let their story inspire you. You don't have to be the strongest or the fastest right away. Your journey could begin here with NCF, where champions are made. Thank you for joining us today on Sportify. Let's keep lifting each other, lifting dreams, and lifting the spirit of NCF Tigers even higher. Anything is possible. NCF is where champions are made. Don't wait and join today. And that's a wrap for today's episode of Sportify. We appreciate you tuning in, and we'll be back with more inspiring stories in the next episodes. The grind, the glory, and the guts. We live it, we breathe it, and we bring it to you every time. Ihahatid namin ang pinakamalalaki at bidang liga. Catch us every Saturday, and don't forget to follow and subscribe to our official Facebook page and YouTube channel, GNN TV 48 Naga, Bida, and Bicolano, and Oragon Sports TV, Liga ng mga Kampiyon. Keep pushing limits and keep chasing greatness. I am Shula Marzai Meñano, and this is Sportify. Shake hands. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Yeah. Thank you. Pero basta likod ko eh. Sige, kinabahan. Okay.